Yo guys, it's me, ang hindi marunong mag-unbox. So pag may nasabi ako mali, turuan nyo na lang ako. So, let's go! What is up guys? Also for today's video, we're gonna do unboxing KZ EDX. Ito na ang sagot. Yan na ang sagot sa inyo. Parehas tayong naiinitan sa headset. Dito, tatry natin mamaya kung okay ba. Try natin sa gaming. Ayan. Oy, oh my gosh. Beauty products. Wow! Shisha ball. Ang ganda. Ang ganda. So yung laman nito yung... Oh, ito yung wire. Hindi ko alam yung tawag. Kasi hindi talaga ako nag-unbox. Tsaka yung meron siyang ano, extra na buds. Kasi yan yung earphone mismo. Yung kayong. Wow. So yun lang naman yung mga nasa box. Buksan natin. Sana nag-work. Nung kaka-order ko lang Yan, box with video. Na. Wow. Great. Dito mo kukonect kukonect ko siya dito guys. Picking. Meron siya naka-indicate kung left or right. Tapos dito, malalaman mo rin kung left or right siya. Paano? Paano mo malalaman? Walang nakalagay. What? Saan ko nakita yung L kanina? Yan. Marekta rin. Ano nga? Ay. Ayos. Bona. Oh. Pero di ko pa tatry. Tatry natin mamaya. Let's go! So, pakita ko na lang sa inyo yung so far, so good. Tingnan natin sa test, tas final thoughts. Okay, bye-bye! Kita nyo naman na dinig ang footstep ng kalaban. Hehe. So, after kong gamitin yung KZ EDX for gaming, sa tingin ko, it's so good kumpara sa ibang KZ. Ito is napaka budget friendly. So, yeah, kung nainitan ka sa headset, mag KZ EDX ka na. Let's go! Bye-bye!